Ito ang pantala na matatagpuan sa Barangay Bungalon, Sangay, Camarines Sur. Halos 5 dekada na simula nang makonstruct ito. Nung una marami nagsabi na maganda daw ang pantala na ito, hanggang kinain na ng panahon, inabandona at tuloy na nagkasira-sira ang mga parte-parte nito. Ngunit hindi nyo ba alam sa gilid ng pantalan nito ay may makikita kayong isang napakalumang yate? Yate na halos nakatambak na ng matagal na panahon at halos natatakpan na ng halamang dagat. May mga nagsabi rin na ang yating ito ay galing sa unahang parte ng pantalan. Ngunit dahil sa bagyo, hangin kaya napadpad to sa dalampasigan. Alright guys, so papunta kami sa Bungalon Port. So ito yung port na matagal nang sara. Kung tawagin nga dito sa ibang mga nag-vlog ay abandonado na. So kung makikita nyo ito yung daanan, siguro mas mabuti kung dito lang kami titigil sa may area ito. Dito lang kami magpa-park para sigurado akong hindi magkakaproblema ang sasakyan namin pasok dyan sa lugar na yan. Kasi 300 meters, malapit na kami doon sa sinasabing shipwreck na nandito sa area ito. So hindi ko alam kung anong reason kung bakit talagang na-abandonado yung yating yon. Pero kung makikita ko sa larawan, halos talagang kinakalawang na, talagang stuck up na dyan sa may kapampangan ng tubig. So siguro mas mabuti kung dito lang kami mag-stay and then lakad na lang kami papunta doon sa mismong port ng Bungalon. Alright, so magandang tanghali sa inyo lahat. Alright guys, on the way na kami sa Bungalon Port. So naglakad na lang kami para safe kasi hindi ko alam kung gaano ba kalubak at gaano kaayos ang daanan dito kung gagamit kami ng sasakyan. Kung maglalakad kami, mas safe. So kung makikita nyo yung dinadaan namin, halos mga may nakatira na rin dito. So galing kami dyan sa taas kasi yung taas niyan, kalsada na yan. Ang hinahanap namin dito, yung abandonadong yate na hanggang ngayon nandito pa rin. So matagal na rin na panahon na sumayad daw yung yating yon. And then ngayon nakita ko sa mga post na hanggang ngayon ay nandito pa rin sa may kapampangan ng karagatan. So i-check natin kung pwedeng pasukin, tapos kung gaano kalayo doon sa mismong port. And then kung sakali pasukin natin yung yate. So itong daan ng pababa, may mga bahay na rin dito. Tapos doon may barangay hall yata. So sana makita natin para hindi sayang yung punta natin dito. Galing pa tayo Naga, almost 1 hour yung biyahe namin papunta dito sa Bungalon, dito sa Sangay, Camarines Sur. So napaka-presko dito at napaka-tahimik kasi malayo tayo sa syudad. Nasa may halos paanan tayo ng kabundukan. Dito may eskwelahan, elementary school. Tapos nandyan na yata yung sinasabi nilang abandonadong yate. So alright, check natin. Let's go. Alright guys, so nagtanong tayo dito sa lokal. Dito lang mismo sa may port na to, dito sa may pantalan. Ang problema, hindi natin mapapasok kasi medyo mataas na yung tubig. Kung hintayin natin na bumababa yung tubig mamaya pang hapon pag low tide na. So ito yung lumang pantalan dito. Ayan o, halos sira-sira na rin yung mga daanan. Halos nagkabiyak-biyak na yung mga semento. Ito yung dagat dito, yun. Mas maganda sana kung makakuha tayo ng bangka. Ayun, no. Kaso walang ibang daan. Nakakatakot lang kasi dito. Baka may ahas yan pag dyan tayo dumaan sa lugar na yan. Grabe, napakatagal na tong port na to. Kung makikita nyo, halos biyak na yung daanan namin, no? Pero napakaliw ng tubig. Ito yung matindi dito. So may mga bahay na rin dyan. Ito yung sinasabing yate. Sayang, ganda sana ng pasukin yan. Hindi ko lang alam kung paano tayo makakapunta sa lugar na yan. Babo pa naman yata to, pwede pang languyin.
Kaso problema natin, saan tayo dadaan dyan papasok? Ito yung lumang pantalan dito sa Bungalon, Sangay, Camarines Sur. Ayun, ganda sanang pasukin yan. Hindi ko alam kung paano kami dadaan dyan papunta sa yating yan. So, ang gawin natin, magtatanong tayo dito sa mga lokal. Kasi may mga nakatira naman dito. So, kung sakali, pwede naman tayo ng bangka, papunta lang dyan para makapasok lang sa anong yan. Wala pang idea kung kanino yan, wala pang idea kung bakit naabandona na yan yating yan. So mas paganda sana kung magtanong-tanong tayo sa lokal. Kung makikita nyo, halos kinakalawang na yung baba, at yung ano naman talagang nakasayad na doon sa may mga mangroves. Ayun, no? Sabi, ngayon ko lang nakita tong actual. Susubukan namin taasin yan kahit lang dyan sa may paanan ng yating yan. Kahit hindi tayo makapasok sa mismong yate, malapitan lang natin para makita natin kung anong itsura mismo. Kasi dito medyo malayo pa din sa actual na kinakatayuan ko. Tapos yung distansya papunta dyan sa may yating yan, medyo malayo-layo pa rin. So napakahabang pantalanggan doon sa may dulo, at kung makikita nyo halos biyak-biyak yung dinadaanan namin. Nandun po yung Atulayan, tapos itong bundok na yung kalsada na yan papunta sa may Patitinan. Pinaliw ng tubig, ang sarap maligo. Ayun, no, sa kalumaan niya halos talaga bumigay na rin. Ano namin, no, kung makikita nyo yun, no. So, subukan namin dito makiusap na kung pwedeng kahit malapitan lamang, hahanap tayong access kung paano makapunta dyan sa lugar na yan. Kaya pala hindi na rin ito napakinabangan, kasi unang-una wala ka na rin ditong kasiguraduhan kung matibay pa ba o hindi na. So hindi na tayo sasagad agad dulo, paliparan na natin drone yan. Napakatahimik na karagatan. So puntahan natin, hanap tayong lusot dyan. Kasama tayo, no, sa mga lokal dito. Alay nyo, pagbigyan tayo. Alright, so ito yung dadaan namin papunta sa yate. So medyo masukal ang daan, hindi namin kabisado, pero naghahanap kaming pwedeng sumama sa amin para makalusot lang kami dyan sa lugar na yan. So sabi naman lokal dito, pwede naman kayong pumasok dyan, pero para mas secure yung safety namin dito, magpapasama kami dito sa mga lokal. So meron kasi dyan silang barko na talagang matagal ng panahon. So hindi namin alam kung anong mga daanan dyan, kung meron bang ahas. So yun, ang pinaka-safe, magpasama tayo sa mga lokal dito, kasi nandoon yung yate sa una-unahan lamang. So yun. Init. The moment 11:30. Buti nga marunong yung bata. Nakakuha tayong kasama papunta sa may abandonadong yating yon.